Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Sa mahiwagang Burnay. Dearest Nicole Yala, ang totoo, nahirapan akong simulan itong sulat ko. Nasanay kasi ako na pagkatapos ng Nicole, nakasunod ang pangalang Chris. Hindi na kasi ganun ngayon. Matagal kong nakasanayan ng tambalan. Actually, una ko kayo napakinggan nung first year college pa lang ako. Tumanda na ako, ikinasal, nagkaanak, at nahiwalay. Nandyan pa din kayo. Madalas niyong sabihin na kahit kayo may pinagdadaanan din minsan. Pero alam niyo, wala kayong segment na hindi ako natawa ng labas ang ngalangala. Kayo lang yung kilala kong nang aasar na, mahal pa din ang lahat. Ilang beses nasagip ng tawa't usapan ninyo ang buhay ko. Kaya naman, salamat sa 20 taong ibinigay ninyo sa amin. Kung tutuusin, mahaba na yon, pero ngayong natapos na, bitin pa din. Akala ko kasi tatanda tayong o kayo nakasama pa din namin. Akala ko kapag dumating yung panahon na wala na kayo sa ere, yun ay dahil sa ayaw na nating lahat. O kaya naman dahil wala na kayong boses. Hindi ako ready sa plot twist ni Chopper. Hindi yon yung prinoseso ko na klase ng pagtatapos ng tambalan. Chris, kung nakikinig ka, dinurog kami ng pag-alis mo. Pero kahit nasaktan kami sa naging desisyon mo, we are rooting for your win. Nandito lang kami sa likod mo at huwag mong kalilimutan na may babalikan ka sa aming lahat. Para naman sa'yo, Nicole, hindi ko ma-imagine yung sakit na pinagdaraanan mo. Wala akong mahanap na salita para aluin ka, pero gusto kong malaman mo na nandito lang din kami para sa'yo. Nandito pa kami. Kumapit ka sa amin. At syempre para kay Diego, gusto ko lang malaman mo na tulad na maraming tambalanista, super appreciated ka namin. Sa ngayon, nagre-replay muna ako ng mga old clips ng tambalan na nahahanap ko online. Feeling ko, mas mamimiss ko si Chopper in the coming days, lalo na at paparating na ang horror season. Kaya paulit-ulitin ko muna ang mga past episodes ninyo. Ayoko munang mag-move on. Para kasing, if I get there, kapag okay na ako, katapusan na talaga yon ng era natin. Hindi ko pa kaya. Hindi ko pa kayang iwanan ng tandem na minahal ko ng 20 taon. Saka na lang. One day soon. Your solid tambalanista, Aika. Yan. Hello to you, Aika. Ramdam naman namin. Gets natin lahat ng sinasabi ni Aika Oo. na totoo kasi yun eh. Kapag ka isang araw okay ka na, para talagang it's also signifying that tapos na talaga din. Siguro yun yung Diego yung dahilan kung bakit parang madami yung hindi pa ina-accept or parang is this a prank or paulit-ulit nga ako dun sa sa digital team po namin kasi meron pong isang member doon, ang pangalan ay Jules. Si Jules po, wala po siyang ibang ginawa at naisip kundi magbigay ng prank
Ipaprank niya ako through Chuper. Basta puro prank. At paulit-ulit kapag ka nagme-message yun sa akin, sa bandang dulo, sasabihin ko sa kanya, Sure ka ba, Jules? Hindi to prank yung kay Chris? Ganon. Kasi totoo din naman yung sinabi na Aikay, na pagka kasi parang na-accept mo na talaga ng tuluyan, it's really signifying that it's the end. Kaya siguro hindi pa ganun yung acceptance. Kasi parang ayaw mo pa naman kasi talaga siyang truly na mag-end. Parang yun yung feeling ko na nararamdaman ni Aika, na ako din nararamdaman ko. But, ang kagandahan nito, it gets better every day. So kanina, binisita ako ni Mama Moren of Love Radio Palawan. Yes. Na sobrang thank you siya dun sa mga tips na binigay mo paano maging DJ, Jegs. Ayan. So, sabi niya sa akin, kumusta ka na, te? Kasi nasa Palawan siya so hindi niya ako nakita nung time na talagang iyak ako ng iyak. Ang sabi ko sa kanya, I think better kasi itong weekend na to hindi ako umiyak. So ibig sabihin, okay lang. So it gets better every day. Reality bites na Kumakagat diba? Na siya kumakagat yung katotohanan na, tama. Iiyak ka, hahagulgul ka, mamimiss mo talaga ng sobra-sobra, pero ang realidad, tulad nga ng lagi kong sinasabi kasi pinapaalala to na lahat ng tambalanista Actually, binabalik nila sa akin yung mga clips na yung mga clips na ang dami kong advice tungkol sa moving on tsaka sa breakup. Yeah. Sinesend nila sa akin. Parang gusto nila sabihin, baka naman gusto mo tong i-apply sa sarili mong buhay. I-consume mo muna. I-consume mo muna, 'di ba? Kasi total naman ito yung mga pinagsasabi mo kapag ka nagbibigay ka ng advice sa moving on. Madaming nagsisend sa akin talaga noon But yun nga, hindi naman tumitigil yung mundo. Correct. Patuloy pa rin yung negosyo ng radyo. Tama. Nandiyan pa rin yung competitors natin. Oo. Yun yung katotohanan, Correct. 'di ba? Mag-aaral yung mga anak ko, may mga babayaran akong kuryente, tubig, ilaw, cable, internet, 'di ba? So kailangan tuloy lang. Correct. Kahit masakit, kahit mahirap, padayon lang. Padayon lang. Well, ako diba? personally kay Aika, maraming salamat dahil kahit paano, 'di ba, na-appreciate nyo kasi lagi kong sinasabi, Chris Chupers na posisyon, hindi talaga mapapalitan. Large shoes to fill yun Oo. And si Diego nagsasabi, he will not replace. Lagi niya sinasabi, hindi ko siya i-replace. Wala siyang balak actually. Wala. Kasi hindi talaga kaya. Oo. Iba ang Chris Chuper. Irreplaceable yun Well, siguro kaya sa ganyang state si ikaw, Aika, dahil nga yung brain kasi natin na-train Na-train na yung boses. After Nicole na is mo. Chris. Oo. So, kinakailangan mo lang i-relearn. Kinakailangan to download new information. Yan. Para nang sa gayon mabilis yung acceptance. Correct, Kasi totoo. whether we like it or not, ganun Yun na na yan. talaga. Oo. Parang, alam mo yung sinabi mong ganyan, parang katulad lang sa batch natin na inabutan po namin ang Manila paper kapag ka nagpe-present, ang acetate or overhead projector, 'di ba? Hindi po namin inabutan yung mga PowerPoint. Parang nung time ng PowerPoint, parang pag-graduate na ako noon ng college Hindi kasi ako, naalala ko nung college, what parts of the computer pa lang. Nag-uumpisa pa lang, tapos diskette pa. Oo, correct. Wala pang Microsoft, wala pang OS. Wala pa. Oo, At saka DOS pa. Correct. Tsaka yung kapag ka yung kapag ka nagko-connect, natanda mo Yung may modem na So inabutan namin yun. At nung nag-aaral kami, sabi nga ni Diego, 3.5 floppy disk, hanggang napunta dun sa disket na iba't ibang kulay. Gusto ko yun may iba't ibang kulay na disket na square, ganyan. Tapos hindi namin inabutan yung hindi ko talaga inabutan yung presentation ng mga Microsoft, ganun. Hindi, parang introduction na siya, pag-graduate na ako ng college, parang ganun. Wala na tayo sa eskwelahan. Wala na talaga. So, kumbaga, parang for the longest time, yun lang yung alam ko na parang way to present. Pero hindi ka naman pwedeng hanggang ngayon, ganon. So dapat, mag-evolve ka din. Correct. Magka-Canva ka na, kung ano man yung mga kailangan gamitin na makabago. Mahirap lang siyang tanggapin kasi nga, nakasanayan mo na yung dati. Tapos, tried, proven, and tested naman yung dati. Di ba? Totoo. Kaya lang, wala Change is inevitable. Tapos, everyday, kailangan mo lang talagang lumaban, ganon. So,
ganun lang din talaga tayo. Tsaka ano din nature din kasi nating mga tao na doon tayo palagi sa comfort zone natin. Na natatakot tayong lumabas sa comfort zone natin. Baka hindi natin alam Kung ano yung... kung anong kahinat na. Correct. Like for example, hindi mo alam kung halimbawa lumabas ka doon sa Nicole Yalan, Chris, pero hindi mo alam, natatakot ka. Baka Kung it's not tatanggapin pa ba? It's not the Oo. same happiness yung naririnig mo doon nung pakinggan mo si Nicole and Chris kaysa sa iba na yung Kasama. kasama, Oo. di ba? May ganun eh. May mga ganun may eh. ganung fear. Pero katulad nga nung nakausap kong pastor kahapon, ang sinabi niya, trust the Lord even in the dark. Tama. Kasi pagka naiwan ka kasi, nasa dark kayo, parang, Oo. ano gagawin ko? Paano mangyayari na? Oo. Ano na? Lalo na kapag ka binigla ka, Correct. talagang darkness. Oo. Tapos sabi niya, 'di ba tinatrust natin si God in the light pag nakikita natin, 'di ba? Pero God is the same in the light and in the dark. Oo. So ang trusting parehas. Correct. Maliwanag man o madilim, you trust it, 'di ba? You trust God. Oo. And kung nandun ka sa dark at kasama mo si Lord naman nag-illuminate yan. Oo, siya na yung So siya yung guiding magkakaroon ng light. ilaw. So Oo. hindi ka totally talaga nasa dark Correct. once kasama mo si At Lord. ano talaga, may rason. Alam niya. Oo. 'Di ba? Tingnan mo anong sabi ni Aika. Nakapag-create na siya ng vision sa head niya ng how the tambalan will end. Aha. Actually, ako din eh. Aha. Na-create ko na yung vision na yan na parang, kasi ayaw na talaga nilang lahat. Or may nagkasakit sa amin. Or hila-hila. Lagi namin to sinasabi, hila-hila na namin yung dextrose namin. Or Ayun, may oxygen tank na kami katabi. Sa Delhi, yung Ganon. Yung usapan natin. Oo, correct. Ganon na. Yung tatandaan na lang talaga. Tapos hanggang sa mategi boom or ganon. Yun yung interpretation natin at plan nating lahat. But then again, ito na naman yung God's plans Correct. Oo. are greater than our plans. And sometimes, because nga hindi naman tayo Diyos, we are so imperfect, hindi natin naiintindihan yung plan ni Lord. Tama. Pero mas malaki pala. Correct. Diba? Oo. Ang natatandaan ko lang nung nakainom ako, nung Kailan nung ka? Thursday, nung ganap ni Rocky, hindi ko, I think nag-thank you ako sa iyo noon eh. Oo. Thank you, Diego. You took on the role. You were ano ba sinabi ko? Parang, you were such a soldier ba? Ang sinabi, hindi ko alam kung ano yung term na ginamit ko, na parang immediately right after. Kasi, wala naman, hindi po na wala ang segment ha. Wala. Tuloy-tuloy. As in, tuloy-tuloy Parang siya. nangyari nung pagkasunog ng Love Radio. Tuloy-tuloy lang. Parang 30 minutes lang tayo nawala sa ere, tapos parang wala nangyari. Tuloy-tuloy lang, ganon. So parang sabi ko, Diego, thank you, Diego! Mag-shot ka nito, Diego! So ganon. And Aika, and to all the other tambalanistas, I totally get you. Gets na gets ko yan na parang hindi pa matanggap. Madami yan yung nanonood na lang muna ako ng past episodes. Madami yung ganyan. Pero madami din ang natutuwa kasi, uy, okay naman pala si Diego eh. Nakakatch niya yung drift mo. Parang gano'n. Parang gusto ko sabihin, gano'n. Ang tindi talaga ng saltik ko na parang feeling ninyo. Si Chopel lang yung pwede makakuha niyan. Di ba yung mga ganun? Pero gets ko po kayo, naiintindihan namin kayo. And it's not easy to let go of 20 years. Yeah. Paano ba yun? Di ba? Yun naman yung tanong ko eh. Paano ba mag-let go ng 20 years? But again, it gets better in time. Kasi imagine niyo for 20 years you've been downloading information The same. in your brain. Oo. Yung sounds, yung tunog, correct. yung tawa. Yung nasa amoy, utak mo lahat yan. eh. Correct. Oo. Memorize mo na eh. So isang araw lang tatanggalin mo yun. So kailangan marireprogram mo yung brain mo na wala na talaga. Parang gano'n. Hindi naman ibig sabihin no nakakalimutan. Kasi nga nasa part ng brain mo. So ibig sabihin every time you wanna download it and look back, Pwede mo ma-access. pwedeng ma-access. Oo. Ang kagandahan dito, sabi nga ni partner, hindi naman kami nag-end na magkagalit eh. Tama. 'Di ba? So Tama. ibig sabihin, masaya siyang i-download. Kasi tingnan mo kapag may mga ex kang kagalit ka, Oo. ayaw mo na i-download yun, no? Ayoko na i-download yung information tungkol doon. Puro sama ng loob lang naman yan na nakuha ko diyan. Pero kapag ka, 'di ba, ang paghihiwalay maganda, maayos naman, Correct. maganda naman, hindi man malinaw kasi usually ang linaw it will come in God's perfect time eh. 'Di ba? At least hindi magkagalit. Oo. Actually si Chris ko minsan pakalat-kalat lang O dito bukas eh. andito siya. Gusto niya mag-hello siya sa inyo. Oo, pakalat-kalat lang din. So yung relationship ni Nicole and Chris, wala namang nangyari. Still pa rin. Oh, still the same. Hindi pa rin kami nag-uusap. Wala naman nagbago. Ganun pa din. Ang nanotice ko lang sa kanya, lagi siyang active sa Messenger. Ibig sabihin, nandun siya lagi sa mga bubble ng Chris.
Gising, Active. kahapon nga eh, hindi ako makatulog. Pagtingin ko active siya, 2:30. Kaya lang ang weird naman, message ko siya, bakit? Ano yun? Hi, ba't di ka makatulog? Parang ang awkward, di ba? Ayaw naman ng ganon. Pero yun nga eh, it's still the same. The relationship is still the same. At kung gusto nyo malaman kung paanong still the same, kasi hindi pa rin kami nag-uusap. Ganun pa rin. Nothing has changed, di And ba? of course, siguro, Aika, you ask yourself, you try to listen to halimbawa, sa amin ngayon, ano ba yung pinagkaiba? Yan, Yung diba? sound lang ba or the way na mag-deliver si Nicole ng kanyang mga jokes? Oo, Pagbigay ng advice? correct. Kasi Alin- kasi alin? kung ako makikinig from afar, Parehas lang. parehas lang din. Oo. Yung boses lang na ito. Oo, ang pero parehas, nagkaiba. pero Oo. parehas lang. Oo, parehas lang. lang. Ako din nung nakikinig ako, parehas lang naman. Oo, hindi naman po ako naging pabebe. parang hindi naman nangyari naging... Siguro ako napapansin ko actually ang nasabi ng asawa ko mas parang lalong na-amplify yung saltik mo. Ang pagka-describe pa nga ng asawa mo, alam mo, para kayong dalawang bata na ang sarap kutusan. Di ba? Hindi, pero totoo yun. I-try mo, pakinggan. Di ba? Familiarity kasi, kaya familiar ka kasi, kaya dun ka, parang yung amoy na nanay mo. Yes. Di ba? Alright. Ganun talaga. Okay, hanggang dito na lang po kami. Muli ako pong kumikinang naulo, Diego Bandido. At kumikinang na ina mo na si Nicole Ayala. Kailangan pa bang memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!